Nga, pero hindi naman sila interesado, wala rin. Sige, baka kasi kami dyan. Oo, lang mga tao. Hindi nga, ganun nga yun. Oo nga, promise. Ganun, di ba? Ivy, pwede group dive. Oo nga, boy. Ay, buray nga yan. Relaxation, techniques, Relaxation, parang ano ba yan yung energizer, kung ganun. stress. Sila po, ang estudyante at ang prof. Si Prof. Elias. At si estudyanteng Carl. Oo! Tingnan niyo po ang ginagawa ng estudyante sa prof niya. Oo nga pala, tunay po pangalan ng Prof. Elias Paniki. Ano na yung stress management? At ito naman po si Bendita. Management, parang siya stress na yun. Tingnan niyo, nagtatalo na yung prof at ang kanyang estudyante. Tutorial yata ito. Tutorial one-on-one. Oo, one-on-one. I-boost lahat na stress drawing. Tungkol sa independent and dependent variable na kanilang pinag-uusapan. Tapos academic. Oo, kasi pwede kayo sa emotional IQ. Ayon kay Prof. Paniki, pwede raw sila sa emotional something. Sa emotional level, o kaya sa IQ. Diba? Pwede rin yung sa iba. Pwede group level. Si Bendita, nag-iisip na. Emotional level. Yung iba nga, yung effect nga ng milk, di ba? Or chocolate. Ano gawa na nila yun eh? Oo nga. So yun, IV yun. Boy, the effect of kakanin. Basta on something. Anong properties sa kakanin? Oh. Carbohydrates! Yun yung assignment nyo. Puro carbs ang ginawa. Oo, di ano naman yung comment ni Justin, di Fatima kung anong limit. Parang, Ayan na, nagkakasundo na po yung prof at kanyang estudyante. ano ba yan? Si Prof. Paniki at si Prof. Bendita. Basta kailangan nyo mag-isip ng tatlong ganito. Prof, tumingin naman kayong dalawa dito na sabay. Papacheck nyo. Sa Thursday Oy! ata yun. Bendita! Lucky ka. Pwede na lang ako kuha. Huwag mo nang burahin. Ang bubura na. Sir, ano pa po yan, sir? Prof! Sir, ano pa po ba yan, sir? Ay na, si Bendita na lang po na Ay, sabi, ano mas maganda gawin dyan?